Tapos ano? Ito na siya, Andre? Dan, relax to. Pila ka tao mahilot mo, Boss Rick? Sa kadlaw. Depende sa kuan. Customer na upat, na lima, na uno. Ano kay Ito. kuno? Depende ra ko sa kuan, dugay magod. Ano? Hindi lang sa kuan. Ang ko rin, ano ito? Sa oras ng hilot. Hmm. Na, Lights. isa, gusto yung sada kadali. Sabi ko sa kadali. Ah, Ayan guys, this is Eric. Hello guys, welcome to my channel. Ayan. kondisyon ta. Mayroong autobus. Ito. Masa may pamatiran? Panahon na po. Panot-panot. Manay mo dyan ko rin. Ito yung pamati gini mo ron, ng mga number 1. Likod, anak. Kapoy. Sige. Asa ka to, Hagonoy no? Ayan guys, shout out sa taga Hagonoy, Davao del Sur na si Sardre, no? Ako ang gumisokay yun, so... Okay ni, okay. Niya, magpa-maintain yun na siya. Yan, mga ginagmay lang, nagdilinan niya dugayon, no? Ginagmay, ginapamating, Gamay mo sa... panot gamay, sakit likod gamay, kapoy gamay, so... Mas may nga mabungkag na yun, no? Ayan, so shout out sa taga Hagonoy, Davao del Sur. Kamusta na mo diya mga suki na ako, dagang kong suki sa Hagonoy. So shout out sa inyo. Tara, God bless sa inyong pamilya. Of course, mga suki na ko ang mga nagsubaybay ka na ko, nagatanaw matag adlaw, nag-subscribe, nag-like, nag-share sa ko ang video. Dagang kay salamat sa inyo ha. Ayan. Ako magpasalamat sa inyo ha, sa ako ang 1,360 plus na subscriber. Ayan, no? So, yan ako ikuan di ay ako nagpakuan din siya. Gana na rin, itong sa una rin ko, pila to? 515, aga? 500. Nato dire, ako ang ikuan. Shout out daw kay akong tanawon dire, pa-shout out jud ang pangalan, no? Yeah, darag si naman ito nag-shout out dire. Ayan si shout out de ay kay permanente daw siya nagtatanaw sa nakita naman boss oh. Shout out po. Shout out po kay Angie Mukbang. Ayan, shout out sa imo ha. So Angie Mukbang dara ako yung gibasa. Ato gining ha. Gasa na siya. Ato yung address nga dara ya. Sa Angie Mukbang. Wala man sa ito asa yung kuan. At least, dagang kay salamat, no? Maraming salamat Angie Mukbang sa iyong pag-subscribe, pag-like, o pag-share. So, siyempre sa iyong pag-comment. So, sa ginakuha na ko dati mga mga video, kung comment ka, ito yung shout out, no? So, thank you for watching my YouTube channel. Thank you sa pag-comment. Angie o Angie Mukbang. Angie Mukbang. Thank you so much. Yan, sa mga suki na ko, sa mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention na India, Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat Pilipinas. Of course, ako ang nagatanaw po viewers. Thank you for watching my YouTube channel. Malaysia, Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Hong Kong, Toronto, Canada. Thank you for watching my YouTube channel. Ako no? Ako viewers, nagatanaw sila taga Toronto, Canada. Ayan, Vietnam, Thailand, Cambodia, Laos. Thank you for watching my YouTube channel. Comment lang, no, kung gusto mo ipa-shoutout niyo ang pangalan or na mo ipa-shoutout niya inyong lugar. Thank you for watching. Again, thank you so much, Angie Mukbang. Ayan. Hello po sa inyo, no? So, magkaroon lang nakable, please subscribe para updated mo sa mga ginapahilot na ko. Ang ganahan mo hilot, no? Traditional hilot.
please subscribe. Sulit no? gid guys, sulit. Ayan, si Sir rin niya. Pwede Ako, mo sa like, una. pwede mo share. Ayan, para mas daghantag matabangan. Ayan. Basig na kay shout out boss sa inyong lugar. Si Ronnie Mahipos di ay. Shout out, Ronnie Mahipos. Dili ta pahilot kay Mm. panuhot. Ano to gininong readers? Makapanood ng readers. Kumutag magbuntag inom. Kasi maistorya ni mo boss katong permiro yung anhin ni mo diri boss. Ito primero itong aning. Grabe gito, di ko ka, isang ko bangon. Di ko, lawas. Dua kabalikan ako nila Eric. Sulit, wala yun. Kung nagkaroon, magbalik-balik ko ko usahay. Kaya, lain. Ginagmay lang. Ayan. Buton pa na kuan. Okay, murag pa ito to. Grabe na yung kuwan mo, no? Yung sa ganyan mo pagkabalaw to sa kuwa? Kuan. Facebook na laro kita. Facebook? Ano na. Yan namin hilot sa mga rin. Hindi magkatuwa rin. Grabe na Murag kulang pa, kulang gamay. Hindi mo kliko, mapon ko. Pero wala na? Wala na. Buntag lang. Maligo ta ka na, pero buntag. Bago ta magpasingot, lahi, uy. Lahi kita buwan. Kamu ba sa una kung mag-alsa ko po balina niya. Mansabay ako. Ligo. Ano, mapon di pila. Mayroon kaya to, ato rin mga bus ang umandot. Ano? Dipindi sa kaisog sa kuan. Nahago mo ta. Nahago na singot naman masa hapat ligo no. So ayan guys, daghang salamat. Siyempre number 1 pasalamatan ako boss ang Bigo City, Davao del Sur. So Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maraming salamat sa inyong tanan. Ayan guys, maghilot ako guys. Shout out sa taga Hagunoy, Davao del Sur. I love you guys. Ronnie Boy. Ayan, shout out to Ronnie Boy sa Hagunoy. Ang pinakalami nga suka sa Hagunoy. Ikaw, marami ko madala ron day. Ang suka niyang pinakalami, pinakahalang o pinaka the best nga suka. Naala makitaan sa Hagunoy kay Ronnie Boy. Naghag kuan dito. Oh. Naghag sanggutan. Kung nangita mo pinakalami nga suka, tingnan lang ko nga nasa Ronnie Boy. Naala makita nyo sa Hagunoy, Davao del Sur. Ayan. Sige. Right. Muti sa kos. Kulog. Ano to? Kon? Tawil? Oh. Nagagamay ko. Nagagamay ko. Kana, okay na kana? Kung bayon, ayaw kita yung tigil ba? Ha? Kung bayon, ayaw kita yung tigil rin. Pakilot ka madala. Jesus name. Ikan sa 1. Pero di, kuha na, 1,360. Nagandaghan na yun na boss. Ano kayo na boss? Nga, di mo makuha ng uban. Tagan kayo ko viewers, pero di nila mo subscribe. Tanaw lang. Pero at least na lang, no, matanaw sila. Ang importante man, viewers. Ito sa bawah. Ito eh. Ha? Bawah, diba? Sa gawas lang, ang diferensya lang, wala ko mag-video dito. Wala ko hilig mo ko sa una. Yan, importante man eh. Importante. Yan ang makuha ba? Ako, yan. Dito kaya kita. Gani. Wala din ko gagawin nga importante ba? Hindi lang na may step.
Ikaw naman lagi. Ito. Ito. Nana juga ini kita mati deh. Sige ito pangalan. Dagan nagkakunin mga nito rin. Wala na. Apa yung mga kagawad, mga nindir eh. Tawad sa wa. Ha? Tawad yan kita. Tawad sila sa pusa. Nakadari sa sa unahan po.
tayo dito sa ito. Ha? Arthritis. Wala sa unang idala na ko. Ayaw nang atong sakit. Dami ang kukim manok-manok. Tungkaw manok. Ano rin ang kayo? Bulan. Wala pa kung may gulay. Anak, unan. Ang lugar niya kasuroy dari birthday na ko. Wala sa man. November 30. Kapit lang. Asli. Ha? Siguro wala. Pero suroy doon. Motor?
ka, boss. Ano ka ba? Hindi na tabog naman. Tingnan ka.
Ayan. Kira? Yeah. Ayan, yung hagod-hagod pa ng people, no? Yan guys, please subscribe. Kasi mapagkaka-subscribe. So ako nang naghayang na me. No, hayang na. So, dugay pa ni mo man. Bonifacio de uno man. Bonifacio Day, November 30. Ano? Holiday. Bonifacio de. Alas 5 sa hapon. Alam ra? November 30, holiday. Walay klase, walay trabaho. Mga public. Insuray mo, nauray lang mo ko ba? Dapat bagay na, ulit na kulis. Kumana na, ano? Kumana sa kong birthday, sugod na kita ni. Maligya pa na, kadaan-law eh. Kadaan-law mo, may kwan. Para kay Antonio Bagiro. Ang Japon. Depende sa customer. Atong nagang adlaw, dito ko sulok. Yung service. Disgracias motor. Di kaliyok. Sa may yung tama. Di ka wala, kaliyok. Ako nga kaliyok. Market yung sikot na no. Nag-x-ray, walay makita. May balik, walay kuan. Grabe, ang nga to. Ano? Ano, grabe. Mabugat rin ba? Kinaanan natin i-comment ba? Wala. Amo mo na silingan. Sa mga nga. Ano sa silingan ba mo? Ayun lang mo na niya. Ilan na sa din? Sa kana. Hilot, magsuki pa na ako hilot. So okay pero no. Oo. Laki ba? Babae. Wala na kahilot niya. Manin na lang mahilot yung manang. Sulit din ba? Sakit ba ang pangita ko nimo? Ha? Sakit ba ang pangita ka?
Ayan guys, so mag part 2 na ko guys. So ako ikat na ni siya ha. Kay ang akong cellphone, basig mahang.